Good morning everyone. Na tayo po ay mag-update po dito sa Latagan po, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no. So mag-aalam-alam tayo ng kanilang mga presyuhan at mga tumpukan na inyo pong mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Pogi, magkano ihipon mo? 380. Ha? 380 ang per kilo. Kala ko 280. Nabingi na pala ako sa katotohanan. So presyo po dito ng hipon ay 380 ang per kilo. So ayan po yung presyo. At ang mga balat po ng baka natin dito ay 150 na per kilo. At ang ating mga tanigi ay 220 per kilo. At ang gulyasan ay 140 per kilo. At mga kada kilo naman po dito na mga Latagan, no? So dito po ay 120 at tumpukan po ay 100 pesos tumpukan. At 120 per kilo ng mga tilapia Batangas. 120 lang kababayan. At 300 pesos per kilo ng mga golden pompano. 120 lang, isa lang. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga Latagan, no? Dito sa Malabon Fish Market. Ayan. So baybayin pa natin yung mga Latagan pa rito na inyo po mabibili. So shoutout sa inyo. Isang magandang umaga. Good morning. Shoutout. Ayun si Tatay, oh. Good morning. So tuloy natin ang ating update dito sa Malabon Fish Market. At ito po yung mga tumpok ng mga pusit kalawang po natin dito ay 100 pesos tumpok. At napakamura po niya, no? Makakapag-adobo ka na. At ang per kilo po ay 180 ang kilo sa mga pusit kalawang na inyo pong mabibili. At 150 sa kada kilo po dito ng mga isdang gulyasan. So yan po yung mga presyo. So mga tumpok sa halagang 50 pesos. Tuloy pa rin ang ating update dito sa Malabon Fish Market. So mga tumpukan po ng mga Latagan ng bangus. At yan po yung mga tumpok na 50 pesos at 100 pesos per kilo na mga isdang tawilis. Murang-mura, no? At meron din po dito mga tumpukan na mga pusit sa halagang 100 pesos. Ayaw paawat na mga murang presyo na mga pusit tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Magkano po ang presyo po ng pusit lumot? Pusit lumot, 350. 350 po sa kilo po ng mga pusit lumot na mabibili sa Malabon Fish Market. At meron din po tumpukan po dito ng mga pusit kalawang. 100 pesos tumpok. Kaya po ay napakamura po ninyo mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. 100 pesos, no? So ayaw paawat ng mga murang tumpukan na inyo po mabibili dito po sa Malabon Fish Market ng mga latag ng pusit. Tawid tayo dito sa Latagan naman po. So shoutout sa inyong lahat dyan. At dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Update ko lang po yung mga Latagan nyo po ng mga bangus. Magkano po ang presyo? 240 lang ang kilo.
Ang per kilo po ay 240 sa latag po ni Nanay Noemi. Ang tilapiyang Batangas po, 120 per kilo ng mga tilapiyang Batangas. At isang piraso ay 150. Nanay Noemi, salamat po at na-update ko na po ang presyo ng inyong latag. Shoutout po, good morning po. Thank you. At dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, shoutout, magandang umaga. Good morning sa iyo at mga latag ni Boss Aris ngayon. Mukhang hindi ka tumugpa, no? Mukhang hindi ka tumugpa. Mga bangus, no? Sa bangus, magkano kilo? Ayun po yung mga presyo at mga dalagang bukid natin dito ay 160 ang mga per kilo, no? So, yan po yung mga latag ni Boss Aris. Boss Aris, salamat. Thank you. Oo nga eh. So, dito, mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Ayan. Kuya Wari, magkano dalagang bukid mo ngayon? 180, 200 pesos. Yan po yung presyo. At sa mga binluan, yan po yung mga presyohan po dito ng Natagan, no? Na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market sa pwesto naman po ni Kuya Wari. Kuya Wari, maraming salamat. Yung mga isdang bitilya, lapu-lapu at mga parrot fish. So shout out po, good morning. So dito mga bangus, no? Ang kada piraso ay 100 at meron din po mga tumpok. So mga magagandang gulyasan, no? Yan po yung mga kada piraso ng mga bangus po natin dito ay 150, meron din po 170. Ate, tanong ko lang po yung presyo nito. Sa gulyasan mo magkano? 180 po. Yan po yung mga presyo po dito na hindi po mabibili, no? Sa mga latagan po na gulyasan at mga bangus tilapiyang Batangas. Ate, salamat po. Dito tayo sa mga iba pang latagan na mga tumpukan na inyo pong mabibili. Lapitan lang po natin ang kanilang mga latag. Good morning po, Nanay. At mga pusit po dito ay 100 pesos na tumpok. At ang mga sapsap ay may 50 pesos at iba pang klaseng isda ay 100 pesos tumpok. Dito po ay 140 per kilo sa mga durian. So yan po yung mga latag po dito. At ipat na tayo na ibang pwesto. Bossing, good morning. Ba't ako ko'y paninda mo? 300 kilo. Hindi galunggong ah. Wala na mahango ngayon. Ito po yung mga isdang bakoko, no? Sa halagang 300 pesos per kilo. Bossing, thank you. At ang mga tumpukan po natin dito sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga isdang mga chapeta. 50 pesos lang po yan, no? Sariwang chapeta na inyo po mabibili. 50 pesos. At ang mga isdang lapad po natin dito ay 120 per kilo. At ang mga tumpok po dito, no? 100 pesos sa mga pusit galawang. So dagsa yung mga pusit galawang sa halagang 100 pesos ang kada tumpok ng kanilang bentahan. At dito, mga kilo, no? At kada piraso may 120. 100 ang isa. 220 sa kilo. At meron din pong tumpukan sa halagang 140.
So yan po yung mga mabibili po ninyo. So ayan po no, sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market na mabibili po ninyo mga isda. At may mga tumpukan din po dito sa murang halaga. Ayan po, 150 po, 3 piraso mga bangus. Tawid tayo dito kay Kuya Romy naman po. So yun po yung mga na-update natin sa kanilang mga latagan dito po na mabibili sa Malabon Fish Market. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Maganda ako sa umaga. Ayun, maganda pa tayo sa umaga para maganda ang herdo natin. Yan. So magkano po yung tilapia Batangas po ninyo? 120 pa rin, boss. 120 pa rin po ang per kilo ng tilapia Batangas. Ay magkano po yung sa mga bangus dagupan po natin? 160 sa pandain, 220 sa malaki. O, 220 po sa malalaking mga bangus no, na inyo po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So maraming salamat po Kuya Romy at shout out po. At lagi po mag-iingat. Ang kalusugan po lagi ay lagi pong ingatan. So yun na nga po at na-update na natin dito sa Malabon Fish Market no. Sa kahabaan po nito no, na-update natin yung mga latag nila at yung mga posit natin dito na posit kalawang ay 100 pesos tumpok. Ay talaga nga naman ay mapapabili ka at napakasulit sa mga presyohan ng latag po ng mga pusit kalawang. So maraming salamat no sa pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer.